welcome back to my channel. So, for today's video, mag-istorya sa lamang ta how I overcome sa ahong grabe nga ubo at saka sipon. Okay, so today is the second day of classes. Okay, so welcome back to school again. So, before ta mag-start, so guys, if you are not yet subscribed to my channel, please hit the bell button and subscribe para naman updated ka sa aking mga videos. O, diba? Okay, so guys, sinabi ko na nagkaroon ako ng matinding pananakit ng katawan. Tapos, yung ubo ko, sobra talaga, tsaka may sipon ako. Parang, ano ba yun? Ang ginawa ko, okay, so take ng vitamins 2 times a day, then vitamin C. And then, nagtitake din ako nag-self-medication ako ng mga over-the-counter nga mga medicines. But, after 2 days, para yatang lumala yung sitwasyon ko. Kaya ang ginawa ko, nag-change na naman ako ng another, shall we say, medicines. Then, after 2 days na naman, the first day, okay siya, but in the second day, babalik naman yung nararamdaman na parang masikip yung yung dibdib ko. So, kaya, nag-stop na ako. Hindi na ako nag-take ng mga over-the-counter medicine. So, yung kapatid ko, may kasamahan siya, nagsasabi sa amin na, honey at saka limonsito. Okay, so yung ginawa namin, binigyan kasi kami ng honey at saka bumili kami ng limonsito, kaya tagdedalawang limonsito, tapos painitin yun sa sa apoy, pagkatapos pigain, lagyan mo ng 1 kutsarang honey, then i-mix to nimo, then 3 times to nga among giinom. And I find out nga mas okay siya, mas okay yung yung limonsito, mas nakakaginhawa siya. Kaya yun ang tinuloy-tuloy namin. At saka meron din akong kasamahan na nagsasabi na early in the morning maliligo daw sa dagat. Kaya yun din ang ginagawa ko, naliligo ako sa dagat early in the morning. So, yun. Mas naging okay na din ang pakiramdam ko. Kaya, thanks the Lord kasi nandito na ako ngayon. Nasa school na. Okay, so, okay na. So, ito nga pala yung yung workplace ko. Matanda na tong matanda na tong HA ko, Home Economics Building. So, HA kasi ako. Kaya to. Back to printing na naman. Back to printing na naman. Ayan. Back to printing modules. So, ganyan lang ang buhay. Wither lang. So, again, thank you for watching. So, I hope nga may natutunan kayo at yun na nga. Shout out nga pala sa mga katimbap. Thank you so much
nga sa pagsabot niyo. Kasi hindi ako naka-support for more than a week. Almost 2 weeks. Kasi hindi talaga kaya ng ulo ko. Masyadong masakit. At saka thank you so much, secretary. Ako si Dals. At saka Sir James Furniture. Thank you so much. Kahit medyo mayroon pa pero at least okay na yung katawan ko. Okay na yung pakiramdam ko. So, mega shout out sa inyong lahat, Team Bob. Madam Louie TV. Kumusta? Hindi na tayo nakikita. Okay, thank you so much guys. I hope nga kana ang na niyo na mayroon kayong nakukuhang kahit kunting information lang. Okay, so yun ang mga ginagawa ko para maging okay. Herbal is life lang. Okay, so good luck and God bless us all.